Okay, so for today, we're going to discuss Chapter 3, Forms of Business Organization. So we have already tackled this during our organization and management. I guess Chapter 1. Okay, so familiar na to sa inyo. Tapos naging assignment nyo na rin siya. So I guess review na lang to sa atin. And once more, yung mga assignment nyo sa Quiper, ang deadline nun is November 30. So, pwede nyong sagot-sagutan at ulit-ulitin hanggang ma-perfect nyo. Kasi high score naman ang i-record ko since assignment lang naman yun. So, review nyo na rin yun. So, yun, i-master nyo lang yung topic na yun. So, for today, we're going to discuss forms of business organization, yung definition nun, and then yung advantage and disadvantages. So here, ma-encounter natin yung mga sole, yung corporation, and then partnership, yung meaning nun. And then, we're going to discuss their advantages and disadvantages. Okay, so our objective for today, dapat at the end of this chapter, malaman natin yung different forms of business organization, and then differentiate the forms of business according to their type and function, and then identify the advantages and disadvantages of each forms. Yan. So ano nga ba, bakit kailangan malaman natin kung ano nga ba tong business organization na to? Kasi dito natin malalaman kung ilang tao yung kailangan natin or ilang owners ba yung kailangan natin para if in case na gusto nyong magtayo ng business, ilang owners ba yung pwedeng ilang owners yung pwede nating kunin, ganun. Or else, kung gusto mo ikaw lang mag-isa, pwede ka magtayo ng sole. Ayun. Tapos malalaman din natin kung siguro kung gaano kalaki yung capital na kailangan natin. Ganun. Tapos kung ano yung mga advantage at disadvantages, dapat aware tayo doon para bago tayo mag-start ng business, mako-consider natin yon. At may iwasan natin yung mga disadvantages ng isang forms of business organization. So yun, kaya kailangan nating malaman. Okay? So first, we're going to discuss sole proprietor. So ito yung dapat yung alalahanin, yung requirements of organization. Actually, none. And then legal status, owner is the business. And then liability, unlimited liability. Yan, as long as may liability si owner. And then management, si owner ang nagde-decide. Dissolution, meaning nito yung pag-end ng business. Yung dissolution, whenever na nag-decide si owner na itigil yung business, and pag namatay yung owner. So, once na namatay si owner or nag-decide siya na itigil ang business, automatic, sarado si business. Itigil si business. And then, ease of formation, just do it. Since once na nag-decide ka na gusto mo mag-start ng business, as long as may capital ka or nakahiram ka sa bangko, then you can put up your business. And then duration, debt or disinterest. Parang katulad din to ng dissolution. So, yung tinatagal ng business na to, depende sa owner. Ayan, kung mamatay man si owner or ayaw na niyang ipagpatuloy. Okay? So you can take a picture of this para mas madali yung pag-aralan. So, di ba na-discuss natin kanina yung mga formation, legal status, ganyan. So, ano natin siya sa advantages of sole.
Yan. So ease of formation, easiest and least expensive form of ownership to organize. Pinaka-least, syempre, isa ka lang naman, parang iisang owner lang naman siya at kadalasan kasi ng sole, maliliit lang naman na businesses yon. For example, sari-sari store, mga boutiques, ayan yung mga businesses na pwedeng i-manage ng isang tao. Okay? So yun, pag may nakita kayong maliliit na businesses, more likely mga sole yun. Yan. And then the owner has full control of the business. Sole proprietors are in complete control and within the parameters of the law. May make decisions as they see fit. So yun nga, since si owner ang nagmamanage, so si owner din ang nagde-decide. Wala siyang ibang hihingian ng opinion. Or pwede rin naman siya maghingi ng opinion sa mga experts, ganon. Pero more likely, decision pa din ni owner. Yung kung mag-expand ba siya, mag-hire siya ng tao, ganyan. So yun, ang full control ay kay owner. The next, owner can business assets. Yan. Kasi di ba dito meron tayong tinatawag na mga withdrawal, ganun. Pero, pag nag-account tayo ng kunyari nagso-solve na tayo ng problem. Nagso-solve na tayo ng mga transactions. Yung personal transactions ni owner, hindi natin isasama yun sa transactions. Again, maaaring may ma-encounter kayong transaction someday na medyo personal kay owner. Hindi natin isasama yun. Parang ang magiging entry no entry, ganun. No journal entries na i-consider. Lagi tayong ang i-consider natin transactions ay yung mga business transactions. Again, dito papasok yung mga recognition ng ng business or economic events again sa introduction of accounting. Yung meaning, 'di ba? Okay. Simple taxation, profits from the business flow through directly to the owner's personal tax return. Okay? So isang taxation lang 'to. So yung profit mapupunta sa personal tax return. Okay, isang taxation lang siya. So if in case na meron kayong nag-work dito, tapos 'di ba may mga taxes, ganyan. Parang ganoon lang din siya, parang compensation tax din siya, pero merong mga expenses na i-consider. Ayun. Meron kasing merong financial statement unlike ng mga compensation. Pero na yun, sa taxation yun na yun ay ma-encounter. Medyo masaya ang taxation. Ayun. So the next one, yung owners have all the profits for themselves. Syempre siya nga ang owner, pati ang liability sa kanya, syempre pati ang income sa kanya lang din. Then the business is easy to dissolve if desired. Ayun. So among the three, yung corporation partnership, yung sole yung pinakamabilis na ma-dissolve. Kasi pag ayaw na ni owner, wala nang parang wala nang laban, kumbaga. Pag may namatay, tapos agad si business, ganun. Okay? Ang disadvantage naman nito, unlimited liability. So, the owner or sole proprietors have unlimited liability and are legally responsible for all debts against the business. Their business and personal assets are at risk. Ayun, syempre, pag may utang si business, ang liable doon ay si owner. Maaring apektuhan yung personal asset din niya para mabayaran yung mga utang na yun. Okay? So, someday malalaman natin kung paano ipapasok yung personal asset ni owner sa business para makabayad ng utang. Doon papasok yung mga deposits. Ganun. Pero someday yun, mas maiintindihan natin tong part na to. Then difficulty of raising a fund. Since mag-isa lang naman si owner, so pag gusto niyang magkaroon pa ng parang ma-expand ang business niya or kailangan niya pa ng pandagdag kapital, medyo mahihirapan siya kasi tatakbo siya kay bangko. Unlike kay partnership, kay corporation,
Pag gusto nilang kung gusto nilang magdagdag pa ng kapital, meron silang mga partners. And si corporation, meron siyang mga shares na pwedeng gamitin. Okay? May be at disadvantage in raising funds and are often limited to using funds from personal savings and consumer loans. So yun nga, pag mag-raise ka ng fund or palalakihin mo yung kapital mo, hindi siya basta-basta kasi kailangan mong mangutang sa bangko or gagamitin mo yung personal savings mo. Okay, disadvantage of sole proprietorship. Meron pa isa, dalawa. Ito, may have a hard time attracting high caliber employees and those that are motivated by the opportunity to own a part of the business. So yun nga, medyo mahihirapan ka ding maghanap ng employees dahil normally kasi ang mga employees naghahanap yan ng work na which in meron silang kakayahang magkaroon ng parte doon sa business. For example, yung mga shares. Especially sa mga malalaking korporasyon, nag-offer kasi sila ng mga shares din sa mga employees nila. For example, sa dati kong work sa Accenture, meron silang shares or stocks na ino-offer din nila sa employees nila na with 15% discount. So, ayun din yung mga minsan na kino-consider na employee. Na hindi lang sila basta mag-work pero mape-feel nilang magiging part sila ng business by having or purchasing shares or stocks. And then the fourth is the owner's bias. Yun nga, syempre, minsan kahit mali yung desisyon ni owner, wala siyang magagawa kasi siya lang naman ang mag-isang nagde-decide eh. Ganun siya. So, ayun. Okay, so partnership naman tayo. Again, ito na naman ang ating parang pinaka-summary natin. So, requirements of the organization. Siyempre, dapat may agreement ni partners or the parties. Legal status. Liability, may unlimited liability pa din. Ayan, kung may utang ang isang partner. Yan, depende kung general or limited, mamaya discuss natin. Sa management, owner have equal say. Syempre, pantay-pantay ang opinion ng bawat partner. The solution, owners decides decision ni owners or debt withdrawal or bankruptcy. Ayan yung mga reasons para ma-dissolve ang isang business. And then ease of formation, medyo hard daw or moderately hard compared kay Soul. And then yung duration upon withdrawal or bankruptcy. Ayun siya. So ang itagal ni business pag may withdraw or na bankrupt. Okay, so for the advantages, partnership are relatively easy to establish. So easy din siya kagaya ni Soul. However, time should be invested in developing the partnership agreement. So yun nga, kaya medyo moderately hard kasi kailangan mo pa ng agreement between the parties or the partners. Kunyari, kung ilang profit ba or ilang percentage ng profit ang dapat marireceive ni partner. Ganyan, nakadepende ba sa investment nila, sa capital na inanbag nila. Yun. So, during our parkour, mas mapapalawak natin yung kung paano siya ginagawa. Yung mga, ewan ko kung kailan yun, siguro pag college yun na ata yun. Basta may parkour yun, doon natin malalaman kung yung sharing ba ng profits nila nakadepende sa investment nila or nakadepende sa pinagkasunduan nila. So yun yung mga i-consider. Okay? With more than one owner, the ability to raise funds may be increased. So yun nga, whenever na gusto mong palakihin pa ang kapital mo, pwede kayo mag-ambag-ambag ulit since madami naman kayong partner. So pag medyo merong nakakaluwag-luwag sa inyo sa isa sa partner niyo, pwede siyang mag-contribute pa. Or pwede kayo magdagdag pa ng another partner. Okay?
The profits from the business flow directly through the partner's personal tax return. Ayan, a partner's personal tax return. So, parang katulad din siya ni Soul. Pero yun nga lang, syempre, naghati-hati na kayo sa profit. Yung pinaghati na kanya na kayong pagbabayad ng tax noon. Okay, so yun nga sa taxation, mas mapapaliwanag natin mas maigi yun. Kasi medyo malawak yung ganitong topic. And then large pool of human capital than soul. Yun nga, since marami kang partner, so mas marami makakapag-contribute ng capital. Yan. Pag gusto mo pang mas lakihan ng capital ng business nyo, yun, magdagdag kayo ng partner or mag-ambag-ambag kayo ulit. Ganun siya. Another advantage, prospective employees may be attracted to the business if given incentive to become a partner. So yun nga, mas medyo magkakaroon tayo ng kakayahang makapag-acquire or maka-recruit ng competitive na employees pag na-offeran natin silang maging partner din. Once na medyo maganda yung performance niya. For example, pag managerial position yung na-offer mo, sobrang galing niya talaga at alam mong makakapag-contribute siya na paano pa mapalawak yung business, promote as partner. So yun. The business usually will benefit from partners who have complementary skills. So yun nga, since marami kayong magkaka-partner, maaaring magkakaiba-iba kayo ng field. For example, consultancy ang inyong business, tapos meron sa inyo expert sa tax, sa inyo expert sa auditing, and then yung iba naman sa bookkeeping. So pag nagsama-sama kayo, nagpartner at nagbumuo kayo ng isang business like accounting services or public accounting services, bookkeeping services, then mas better kasi makakapag-contribute ng ng kanya-kanyang forte. So ayun din yung kagandahan ng partnership. Tas pag mas madaming tao, yun. Makakapag-focus ang isang tao sa skills niya. Ang mga disadvantage naman, partners are jointly and individually liable for the actions of the other partners. So yun. Siguro ng law kasi may law. So hindi makaka-encounter this law. Itatakal to yung mga liability ni partners. Ayan. So, ang liability ni isang partner ay liability mo din. Ganun. Depende kung general or limited. Pero yun nga, during our business law Sunday, pag yung mga accountancy dito, na gusto mag-accountancy, may mga law yan. May mga batas din na mag-aaralan nyo at kailangan yung memorize or maging familiar. Okay? Profits must be shared with others. Ayan. So, sharing ng profits, ayun nga, kaya siya naging disadvantage kasi instead na masosolo mo yung profit, kailangan mong i-share. Yan, syempre, yun yung napagkasunduan. Since decisions are shared, disagreements can occur. So, yun nga, since marami kayo nagdedesisyon, so maaaring magkaroon ng iba't ibang opinion at merong magkakaroon ng disagreement. So, expected na yon. Kaya minsan, yung mga proposals na hindi agad-agad siya magagawa kasi nga magkakaroon pa yun ng mga disagreements. Okay, some employee benefits are not deductible from business income on tax return. Okay, so ito, yun, some employees benefits are not deductible from business income on tax return. And then the partnership may have a limited life. It may end up upon withdrawal or death of the partner. So yun nga yung sa una nating discussion. Once na may namatay na isang partner or may nag-withdraw, may nagbago ang isip, automatic dissolve ang partnership. Okay, next. Any question? Guys, proceed na tayo sa corporation. Yan. I-screenshot nyo lang tong part na to, itong mga review. Okay, so for the corporation, ang requirements natin ay yung state of charter or organizational fees. Yan. So may mga business permits yan. Actually, meron din yung
ng corporation kasi magiging si corporation. Kumbaga magiging siya, parang tao din na separate sa owner. Yan, legal status, separate entity from the owner. So yun nga and liability, limited liability of the shareholders. So kung kadalasan kung may kasalanan si korporasyon, sa kanya lang yun, hindi damay si shareholders unless proven na in good faith si shareholders dun sa liability na nangyari. Okay? Limited liability of the shareholders. Sinabi dito na limited liability, meaning kung magkano lang yung shares niya, hanggang doon lang din ang pwede niyang bayaran. Kumbaga, limited yung portion niya, ng portion ng dapat niyang bayaran sa portion na inambag niya. Okay? Sa management, magkakaroon tayo ng board of directors. Ayan. So, ayun yung mga pinipili ni shareholders kung sino yung magiging part ng board of directors. At sila yung mga magmamanage at magde-decide kung ano yung mga proposal na i-approve or for decision making para sa organization na to or corporation na to. This solution does necessarily end. Ayan. So, hindi siya basta-basta parang nag-e-end. So, depende pa din. Pero nag-e-end pa din siya, pero depende. Yan is of formation difficult since yun nga, parang kung gusto mo gusto mo siyang gawing korporasyon, dapat mag-release ka or mag-publish ka or magbenta ka sa market ng stocks para ma-consider siyang isang korporasyon. So, marami requirements yun. At depende pa kung may bumili pa talaga ng stocks mo. Okay? Duration can be perpetual. So, pag sa dissolution and duration, ito parang sa law kasi, ewan ko kung anong, sa business law, nag-range siya ng 25 years to 50 years eh. Tapos, i-renew mo din siya ulit. So, yun nga yung nabalita natin sa ABS-CBN. Ayun, isang korporasyon din yun, hindi naman na-renew. So, yun. Ano pa ba? Ayun. So, narinig niyo ba yung incorporated na, di ba merong INC tas may corp na kakabit ng mga pangalan. So, ang pinagkaiba nun, yung corporation nung una mong pinut up ang isang business, corporation na siya. Kaya, meron kayong makikita na corporation na din talaga yung name nila. Kunyari, SM Corporation, ganon. Pero pag incorporated or yung INC, kung may nakikita kayo, kaya siya ganon, dahil maaari nang galing siya sa isang soul, tapos lumaki ng lumaki, tapos ginawa nila, kinonvert nila sa corporation, kaya siya naging incorporated. Ganon yun. Kaya minsan may makikita kayong INC or corporation. Yun yung pagkakaiba nila. Okay, nag-gets ba? Yun. So, si incorporated, maaaring galing siya sa partnership or tawag dito, or soul. Tapos lumaki, kaya ginamang corporation, nagbenta na ng stocks. While si corporation, yung simula pa lang nag-build sila ng business, ay korporasyon na talaga siya. Hindi siya nanggaling sa soul or partnership. Okay, na-gets? Yes. Okay. Sa advantages na tayo, shareholders have limited liability for the corporation's debt or judgments against the corporation. So yan nga, sinasabi na have limited liability. Meaning, minsan pag nagkakaroon ng kasalanan ng korporasyon, maaaring hindi maging liable si shareholders. Pero dapat patunayan na in good faith si shareholders. Kumbaga, wala siyang kinalaman talaga doon sa akusasyon na yun. So, sa business law, ma-encounter natin siya. Pero more likely, minsan talaga nagiging liable si shareholder. Siyempre, desisyon nila yan eh. Yung mga nangyayari sa business ay desisyon ni shareholders. So, more likely, responsible din talaga si shareholders. There's another meaning naman kung bakit limited, kasi yun nga, limited sa hawak nilang shares. Kung 60% ang hawak mong shares, so 60% din yung liability mo. Yung responsibility mo. Okay?
Generally, shareholders can only be held accountable for their investment in stock of the company. So yun nga, kung 60% ang shares mo, so 60% din yung liability mo. Note, however, that officers can be held personally liable for their actions. Ayan. Such as the failure to withhold and pay employment taxes. Okay, so yun nga, kunyari, hindi nagbayad ng tax si corporation or hindi nagbigay ng mga benefit, tapos nagreklamo si employee. Ayan. So, kadalasan, di ba, magiging liable si corporation kasi another, entity si corporation. Kumbaga, parang isang tao din siya, maliban kay shareholders. Unlike a partnership, tapos kay sole, walang buhay yon. Ito kasi si corporation, yung company itself may buhay. Tapos napatunayan na may kasalanan talaga yung mga officers. So magiging liable din sila officers. Pero once na napatunayan na wala namang kinalaman si officers, parang kunyari, for example, yung may mga fortuitous events like yung sakuna, yung katulad ng pandemya na to, hindi naman to kasalanan ni yun nga lang, basta kailang mapatunayan sa korte na invite ang mga shareholders at mga officers sa nangyaring anomalya or akusasyon. Okay? The next, kaya medyo yun nga, maganda din ang accounting kasi maliban sa nagko-compute ka, ayun, dapat kabisado mo din yung law. So yun nga, nagko-compute tayo based sa law ng Pilipinas. Kaya ganun siya, kaya medyo mahirap siya. Kasi yun nga, kailangan familiar ka sa mga bata, kino-compute mo yun. Parang, di ba ang mga law, pinuput nila in action or in words. While sa atin, pinuput natin siya in solving, in numbers, ganun. So another advantage, corporation can raise additional funds through the sales of stocks or sale of stocks or shares. So yun nga, pag gusto nating palakihin ng kapital ng business, so re-release lang tayo or magpa-publish lang tayo ng pagbebenta ng stocks para madagdagan ng ating kapital. A corporation may deduct the cost of benefits it provides to officers and employees. Ayan. So, yun nga, yung mga benefits ni officers or employees, pwede nating i-less as expenses. Kumbaga, kunyari magbigay tayo ng bonus sa employees or officers, pwede natin siyang i-declare as expense sa taxation, parang ganun. Can elect S corporation status if certain requirements are met. So, sa US, US na corporation. And then this election enables company to be taxed similar to the partnership. Okay, so for disadvantage, the process of incorporation requires more time and money than formation, than other forms of organization. Ayan, so medyo may mahirap siyang i-form dahil maraming pera na involved and at the same time marami ding requirements na kailangan mong i-submit. Corporations are monitored by federal, state, and some local agencies, and as a result, may have more paperwork to comply with regulations. So sa BIR, mas mainit ang mata nila sa mga korporasyon, unlike sa mga sole or partnership. Kaya more likely dapat pag gumawa tayo ng financial statement para sa korporasyon, sila yung nagsasama din ng ito yung nagre-require din ng may cash flow statement. Unlike kay sole, pwede kang mag-submit lang ng balance sheet or income statement tapos na ang usapan. Unlike kay korporasyon, dapat meron kang cash flow and at the same time yung mga notes ng notes to financial statements, agreement ng mga stockholders. Marami silang requirement na kailangan. Especially yun nga pa nag-submit ka sa BIR. So yun, medyo mas mahigpit sila sa korporasyon. Lalo na pag malalaking korporasyon, better na nagsasabit sila ng
tamang financial statements. Hindi pwedeng duga-dugain. Kasi pag yan na imbestigahan ni BIR at napatunayan na may tax evasion na naganap, may isasarado si business or pagmumultahin sila ng sobrang malaki. Ayun. Result in higher overall taxes. Dividends paid to shareholders are not deductible from business income. Thus, this income can be taxed twice. Ayun. So, yun nga pag, kunyari nagkaroon, di ba may mga shares sila. So, ito yung tinatawag na dividends. Yun, nakadepende rin sa dami ng investment mo. So, parang normally at the end of the year or depende sa calendar ni business, doon sila nakaka-receive ng mga dividends na tinatawag na profit din ni business. Okay, kaya siya taxable twice kasi nga syempre yung profit ni corporation yung partial nun kasi 'di ba nire-release as dividend. Pag dividend ito yung nire-release kay shareholders. Tapos yung another portion ng profit para sa corporation, ito yung natatax ng parang corporation. And then yung nare-release as profit, yung dividends, yun yung personal taxation. Personal income tax return, parang ganun. Okay, so ito na yung parang pinaka-summary. Pwede nyo i-picturean. Yan, para makita nyo in a big picture. So ito yung mga types ng partnership. Meron tayong limited liability partnership, limited partnership, limited liability company, ganon. So yun, hindi ko na ito masyadong i-discuss kasi hindi ko naman dito isasama na natin sa exam natin. Yun nga, pero for the sake of discussion, ayan. So sa limited liability partnership, mas maiintindihan nyo kasi ito sa business law kasi yun parang may mga batas na parang mas maintindihan nyo siya. Limited partner have limited personal liability for business debts as long as they do not participate in management. So yun nga, pag limited liability partnership, meron ding mga partners na actually meron pang different kinds of partners maliban kay liability at general. Meron pang secret partners like meron pang industrial, meron pang capital partners. Ayun yung mga uri-uri ng mga partners. Pero hindi na natin siya i-discuss kasi sa business law yun. So yun, may encounter nyo siya. So pag limited liability, nag-ambag lang sila pero hindi naman sila nagpa-participate sa management ng business. Yan. So limited partnership, mostly of interest of to partners in all line professions such as law, medicine, and accounting. Owners are not personally liable for malpractice of other partners. Ayan. Yan. Limited partnership, kumbaga ito yung mga nangyayari sa law, medicine, at accounting. So pag may ginawang kasalanan si accounting, hindi naman liable si law at medicine kasi hindi naman nila forte yun. And then limited liability company owners have limited personal liability for business debts even if they participate in management. So pag ang mo ay limited liability company or LLC, kahit na nag-participate ka sa management pero napagkasunduan nyo na hindi ka magiging liable sa business debt, so labas ka doon. So again, sa business law, may encounter nyo siya, may hilo kayo doon. Ayan yung mga different kinds of partnership at partners. So dinidiscuss ko lang to pero wag kayong mataranta kasi hindi ko naman ito isasama sa sa exam. So nasa lighter part lang tayo, yung yung advantage and disadvantage yun. Partnership and corporation. So, medyo to nakakatawa. Medyo komplikado siya. Nakakahilo. Hinihimay-himay kasi ito sa business law. Ayan, for the owners naman sa limited liability partnership, general partners, personally liable for the business debts, and more expensive to create than regular partnership, suitable mainly for companies that invest in real estate. So pag real estate, more likely limited liability partnership sila. So pag limited partnership naman, more on
more on mga professions, mga services such as law, medicine, accounting, law, mga ganun. Unlike a limited liability company, owners remain personally liable for many types of obligations owed to the business creditors, lenders, and landlords, often limited to short list of professions. So yun nga, itong limited partnership, binibuild siya para sa mga ganitong profession like law, medicine, accounting, at engineer, architecture, ganan, yung mga nagko-consultancy. Yun. For limited partnership yan. While yung limited liability partnership for real estate. Limited liability company, more expensive to create than regular partnership. Yun nga, kasi ito naman, sa limited liability, kahit nag-business, hindi ka liable sa ibang business debts. Okay? Depende pa rin yan sa kasunduan. Nagkakaroon kasi yan ng kontrata. So doon mo i-indicate na kung hanggang saan ba ang liability mo, ganyan. Hanggang kung magkano ba ang profit mo. So pag nagkagulo kayong mga magkapa-partners, yan, ihain mo, ipakita mo yung kontrata nyo. Yung mga napirmahan yung kontrata. Okay? So yeah, yun lang for today. Ano bang oras na? 10:48. Gusto ko sanang i-discuss pa yung, sige, next time na nga lang. Yung chapter 5.